Fight! Detergent bar. Ay, detergent powder pala yun. Babanlawan na natin. Alright, baby. Dito na si Red. Ito na yung dalawang alaka natin. Tapos na nating nalinisan. At mamaya-maya ay pupunasan na lang natin. Naglag. Good morning, Nagnat. Yo, what's up? Good morning sa inyong lahat mga kalabarkada. At welcome back again sa ating panibagong video. At sa episode pala na ito mga kalabarkada, maglilinis tayo, magwawashing tayo ng mga alaga natin. Dahil tingnan nyo naman mga kalabarkada, napaka-putik na. So ang gagawin natin, lilinisan natin pati si Red. So silang dalawa, si Supremo sa si Red ang lilinisan natin, para naman maiwasan yung pangangalawang ng mga motor. So yun ang gagawin natin mga kalabarkada. Let's go, umpisa na natin ang paglilinis. Alright. Alright mga kalabarkada, lilinis muna tayo ng mga alaka natin. Grabe, sobrang dumi na. Grabing putik oh. Woo! Pagkatapos natin na linisan tong si Supremo mga kalabarkada, no? Susunod din natin si Red. Ito pala yung ginagamit ko na pang-washing mga kalabarkada. Pride. Fight! Detergent bar. Ay, detergent powder pala yun. Ito mga kalabarkada, ito yung mga ginagamit kong pang-washing. Makatanggal kasi talaga yan ng mga putik, ganyan. Washing muna natin si Supremo para pag malinis naman siyang tignan pag binabiyahe natin, no? Saka gaya lang sabi ko sa inyo, isa ito sa paraan para maiwasan yung pangangalawang ng mga motor natin. Kailangan natin ng linis. Hindi naman araw-araw nating winawashingan yung mga motor, pero at least kahit papaano, sa loob ng isang linggo, mawashingan natin siya ng isang beses. Pwede na yan. Salamat pala sa lahat ng mga nanood sa biyahe ni Supremo, no? Yung sa gas consumption, yung sa papunta sa Bulinaw. Yun. Salamat sa inyong lahat. So nakita nyo naman yung takbo ni Supremo ng mga kalabarkada, pero hindi pa natin napapatakbo ng hanggang 60.
hanggang 40 to 50, ganyan pala yung takbo niya. At meron na siyang 500 kilometers mga kalabarkada natakbo ni Supremo. 500 kilometers na. So hindi pa pala ito napapa-change oil, no? Papa-change oil natin pag naka 1,000 kilometers na siya. Nais ko palang ipakita sa inyo mga kalabarkada itong size ng gulong ni Supremo. Bali ang size ng gulong na dito sa harapan ay 80 by 100 by 18. Tapos dito. Tapos dito tayo sa likod. Dito sa likod niya, ito mga kalabarkada. Sa likod, ang sukat ng gulong na ay 90 by 90 by 18. Yan yung sukat ng gulong na dito sa likod. Kaya pagkaroon na ginagamit ko si Supremo napakataas. Pero okay lang naman kasi mas maganda nga yun. Yun ang gusto kong sa isang motor, yung medyo mataas siya. Kasi gaya nga dito sa amin mga kalabarkada, nakita nyo naman yung daanan, no? Lubak-lubak din. Kaya mas maganda talaga yung medyo mataas ang motor mo dito. Yun, tapos na tayong magsabon. Babanlawan na natin. Diba mga kalabarkada na mas maganda talagang tingnan ng isang sasakyan pag malinis. Pwede namang ibiyahe to. Supremo, alagang lover cats. Alright. Alright, baby. Yun, tapos na. Susunod naman natin si Red. Alright. Alright, baby. Dito na si Red.
Bali itong si Red pala mga kalabarkada, second hand lang natin siyang nabili noong 2019 nung nabili namin to, si Red. So, hindi ko naman to pinangkakarera mga kalabarkada, no? Kaya kahit na ganito lang yung setup ng makina ni Red, stock, wala tayong pinapalitan, mas maganda yun kasi hindi naman tayo nangangarera. Service lang, kung may pupuntahan, yun lang. Kung dito lang, ito talagang ginagamit ko sa Red. Napansin nyo siguro nung tawag dito, nung pumunta tayo ng bayan na walang side mirror yung isa dito, walang side mirror, no? Nabali yan. Isa yan sa isang bibilhin natin at ikakabit natin. Ang hirap kasi mag-drive pag kulang ang side mirror, lalo na yung sa kaliwa pa naman, lalo na pag yung may mag-overtake sa'yo, bigla-biglaan na lang na sumusulpot pag hindi mo makikita. Kaya bibilhan talaga natin ng side mirror holder yan. Baka naman may mga stock tayo dyan mga kalabarkada, benta nyo na para hindi na ako maghanap. Tsaka stock na portraits ng Raider, baka may alam kayo. So ayun mga kalabarkada na, bali tapos na tayong nagsabon. Alright, diba? Napakagandang tignan yung isang motor pag kanyang malinis, ha? Isa lang yun mga kalabarkada, no, na nais kong i-share sa inyo, na kahit ano man yung gamit nyo, mapabago man o mapaluma yan, o sikinhan nyo man na nabili, magtatagal lahat yan basta aalagaan natin, no? At syempre nasa nag-aalaga na rin yan kung paano nila i-handle yung mga gamit nila. Pero ito, sinashare ko lang mga kalabarkada sa inyo, no? Ito, second hand lang tong isa, si Red. Pero nagtagal naman dito, 2019 nung nabili namin to, pero hanggang ngayon okay pa naman, nagtagal naman siya. Nasa nag-aalaga lang naman talaga yan, Tsaka narinig nyo naman dun sa vlog ko nung nagpapalit tayo ng gasket, no? Stock na stock yan dahil hindi nagagamit. O, diba? Ngayon mga kalabarkada na, tayong mag-washing. Patuloy na lang natin ito, tapos pupunasan. Alright. Yung mga kalabarkada na, ito na yung dalawang alaka natin, tapos na nating nalinisan. At mamaya maya ay pupunasan na lang natin.
So dito naman tatapos mga kalabarkada. Sana nagustuhan nyo yung paglilinis natin ng mga alaga natin. At nireveal ko sa inyo yung gamit kong sabon na panglinis ng mga motor. So yun lang mga kalabarkada, no? So see you po sa next na vlog natin. Baka magra-rides tayo ulit. So bye bye na. Ingat.